Hello, my name is Joy and welcome to Atheist Joy PH kung saan ang topic natin ay tungkol sa atheism, God-belief at kung ano-ano pa. In this video, let's talk about Argument from Ignorance. Wow, ang lalim! Pag-usapan natin kung bakit may ganitong klase ng kaisipan tayong mga tao at kung paano pwede malampasan yung ganitong way ng pag-iisip. So, let's do it! Argument from Ignorance, uh, sa Tagalog siguro, pakikipagtalo or pakikipag-argumento gamit ang kamangmangan or kabubuhan. Ang sakit naman, no? Ouch! Well, pag binanggit sa inyo yun, hindi ibig sabihin na bobo ka. Pero malay mo, baka nga. <laughs> Pero hindi. Ang ibig sabihin, ang yung dahilan mo o yung rason mo sa paniniwala sa isang bagay ay dahil sa kakulangan ng kaalaman. So, example. Ako, napakahilig ko sa outer space at aliens. Aliens! Hindi yung alien na yan. Yung alien! Yan! Yung mga ganyan. Alam nyo ba? Gustong gusto kong maniwala na totoong may aliens. Oo. In fact, eto yung siguro totoo. Eto ako eh. Sana totoo. Pero gustong gusto ko mapunta dito sa siguradong totoo. Alam nyo yun? Sobrang laki ng universe. Billions ang planets at stars. Tapos tayo lang ang nandito. Ang boring naman nun. Tsaka, bilang atheist, di ba ang lakas ng magiging argumento ko? Kasi sabi sa Bible, nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Tapos biglang, ano to? Sino sa amin ang mas kamukha mo, Lord? Okay, anyway. Kung gusto kong sabihin na may aliens nga, gamit ang argument from ignorance, ganitong sasabihin ko. Kaya nyo bang patunayan na walang alien? Siyempre hindi. Wala tayong paraan para mapuntahan at ma-check lahat ng planet sa buong universe. So kung hindi nyo kayang patunayan na walang alien, eh di merong alien. Boom! <laughs> sa religion or God, iba't ibang klase to. Eh. Pero ang mga common examples ng way na sinasabi ng religion is ganito. Dahil hindi natin alam kung sino ang gumawa ng buong universe at hindi din kayang i-explain ng science lahat, eh di si God ang gumawa. Or, dahil hindi natin alam kung paano nagkaroon ng mga tao, edi eh si God ang gumawa. Sino pa ba? Or, meron ding napaka-komplikado ng mundo. Yung mata pa lang ng tao, napaka -komplikado na. Imposibleng aksidente lang to at walang gumawa nito. Kaya, sino pa ba? Edi eh si God. Well, yung God mo. Yung God na tinuro ng parents mo, ng mga kamag-anak mo, at ng school mo. Kasi, kung sa India ka lumaki, I'm sure ibang God ang nag-create sa'yo. Well, marami pang ibang klase klaseng argument from ignorance, pero yan yung mga common examples. Pero ito yung ilan sa mga problema sa ganitong klase ng argumento. Number one, dahil hindi mo maipaliwanag o maintindihan, eh imposible na yung bagay na yun. Ang tawag dito sa logic ay argument from incredulity or argument from irreducible complexity. Uy, big words na naman. Nag-research! Itong ilang mga examples. Ibig mo sabihin, yung malaking puno na yan ay nanggaling sa maliit na buto? Ang hirap namang paniwalaan noon. Hindi totoo yan. Or, parang ang hirap naman paniwalaan na tayong mga tao ay galing sa parehong lahi ng mga unggoy? Ang labo naman noon. Hindi totoo yan. Okay? So, hindi dahil hindi mo maintindihan or hindi mo maipaliwanag ang isang bagay ay totoo or hindi yung bagay na yon. Kailangan mo ng ebidensya bukod sa kung ano lang yung alam mo o yung kaya mong maintindihan. Nung gabi, yung sound na narinig namin, so yun yung nagbigay sa akin ng creepy na pakiramdam. Hindi wala pa rin ako. Pangalawang problema ay nililimitahan mo yung choices o yung posibilidad sa dalawa lang. Either meron or wala, or pula puti lang. Pero kadalasan, higit sa dalawa ang options. Parang pag corner ka ng asawa mo o ng girlfriend mo. ka talaga! Muna. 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 E may iba pang pwedeng dahilan kung ba't ka na-late ng uwi, ba? Diba? Pwedeng na-traffic, or nag-overtime, or... Nadukot ng aliens! <laughs> Pero you get the point. Meron pang ibang possibilities. In the case of God, kung hindi natin alam for sure kung sino ang gumawa ng universe, automatic, God mo na agad. Pwede ding si Superman or si Kibuloy. Pero ang mas tamang sagot, kung hindi mo kayang patunayan ng 100% kung totoo o hindi ang isang bagay, ay I don't know or under investigation pa. Hindi lang pula puti ang options, marami pa. At kung gusto mo talagang maging honest, pwede mong sabihin na hindi ko pa alam sa ngayon or simply I don't know. Pangatlo at pinaka nakakainis sa argument from ignorance ay lumulusot ka sa pagbibigay ng ebidensya or pinapasa mo yung burden of proof pinapasa mo yung responsibilidad na magbigay ng ebidensya sa kapilang side. Napanood nyo na ba yung video ko about what is atheism? May part na ganito. Ako, may multo rito. Nararamdaman ko, promise. Hindi hmm? ako naniniwala. Parang wala naman. Anong wala? Sige nga, patunayan mo nga. Patunayan mo nga walang multo rito. Ano? Sige nga, ano? Kaya mo? Wait lang. ikaw ikaw nagsabing may multo eh. Ikaw kaya magpatunay. Okay? So kapag ikaw ang unang nagsabi na meron or wala ang isang bagay, kailangan ikaw din ang magbigay ng patunay. Huwag mong ipasa sa ibang tao. So dun sa alien example ko kanina, para makarating ako from sana totoo to siguradong totoo, kailangan kong mag-provide ng ebidensya. At hindi lang basta ebidensya, kundi matibay na ebidensya. At tinatry ko. Hindi ko na iisa-isahin, pero ang mga ebidensya na nakita ko sa existence ng aliens so far ay mahina. Kaya kahit gusto ko na totoo na may aliens, sa ngayon hanggang dito lang ako. Hanggang magkaroon pa ng mas matibay na evidence. So ano-ano ang klase ng evidence? Merong testimonial, documentary evidence, real evidence, at meron din physical evidence. Sa ibang video ko na i-discuss yung iba't ibang klase ng evidence kasi masyado nga haba na to eh alam ko naman na may iba pang mas magandang panoorin sa YouTube. Ah. Okay. <laughs> well, understandable naman kung bakit may ganitong klase ng argument. Tayong mga tao, kailangan natin ng sagot, agad-agad. Kaya minsan, mas gusto pa nating manghula kaysa aminin na hindi natin alam. Kumbaga, meron tayong fear of the unknown or fear or of uncertainty. Naging paranto para sa mga sinaunang tao para makasurvive sa ancient world maraming wild animals at iba't ibang tribo, mga sakit at natural disasters na pwedeng pumatay at pakasakit sa kanila. Kaya pag nakakarinig sila ng kaluskos, kailangan nilang mag-isip ng mabilis at ipaliwanag kung ano yun. Pag lumindol o bumagyo, pag may tagtuyot, bakit nagkakaroon ng malubhang sakit, wala silang modernong kaisipan noon kaya kailangan nilang mag-isip ng dahilan. At mas mabuti na yung may sagot kesa wala. Mabuti nang mag-imbento or manghula kesa walang sagot. Isa rin to sa mga bagay na mahirap tanggapin kung believer ka. Nung naniniwala pa ako, niisip ko din dati mas okay na na may pinaniniwalaan ako kesa wala. Kasi hindi naman kaya explain ng science lahat. Kaya mas mabuti na yung religion kasi may explanation. Yung God. Eventually, habang tumatagal at inaaral ko yung mga ebidensya ng religions for God, na ko na mahina ang ebidensya at mostly base sa argument from ignorance. Dahil hindi natin ma-explain ang lahat sa mundo, eh si God ang dahilan. Kayo nang mag-decide. Pagdating sa God belief, ako'y isang agnostic atheist, meaning base sa ebidensya na sinasabi ng mga believers about sa God nila, hindi ako kumbinsido na meron nga. Mahina ang ebidensya. Pero hindi ko pa din inaalis yung possibility na baka may God nga. Pero until na magkaroon ng matibay na ebidensya, hindi ako kumbinsido. Mas maraming explanation ang science na so far, mas malinaw at mas may matibay na ebidensya. Mas gusto ko na yun, kumpara sa paniniwala sa God. Na dahil hindi natin maipaliwanag ang isang bagay, ah, si God ang gumawa niyan. God of the gaps ang tawag dyan. Tapos, pag tinanong mo, sino ba itong God na to? Iba't iba, -iba ang sasabihin nila, depende kung sino yung kausap mo. Ang ending, ang explanation mo sa hindi mo ma-explain ay isang God na mysterious at hindi mo din ma-explain. Again, kayo pa rin na mag decide para sa sarili nyo. Pero may paraan daw na mas maging open tayo sa pagtanggap na minsan ang tamang sagot ay hindi ko alam. Sa psychology, meron tinatawag na tolerance of uncertainty. Yan yung lakas ng isip mo na tanggapin yung hindi mo alam yung mangyayari o na hindi mo alam ang sagot. Iba't iba tayo ng level of tolerance or lakas na tanggapin yung hindi natin alam yung mangyayari. Parang kapi daw yan yung iba, mabilis tamaan, gising agad. Yung iba, nakakaubos na ng isang baso, inaantok pa din. Pero pansinin mo, habang nasasanay yung katawan mo sa pag-inom ng kape araw-araw, tumatagal na bago umepekto yung kape sa'yo. Kumbaga, tumataas na yung tolerance mo. Ganyan din daw yung tolerance of uncertainty. Yung lakas daw ng isip natin na matanggap yung walang kasiguraduhan ay parang muscle din na dapat i-workout. Sabi ng ibang psychologist, pwede mong sanayin paunti-unti yung isip mo na maging komportable sa walang kasiguraduhan. Kagaya ng hindi pag-check ng cellphone mo ng isa o dalawang oras sa isang araw or panonood ng movie nang hindi nagbabasa ng reviews. Ako nakakatulong sa akin yung hindi panonood ng balita. Usually, every two days lang ako manood ng news. Basta ang point ay, sa katagalan ni marirealize mo na okay lang naman yung hindi kasigurado sa mangyayari na magiging okay pa din naman. Ganun lang talaga that's life. Ang mahirap ay yung maniniwala ka sa mga ideas na nanggaling sa kakulangan ng kaalaman. Kaya, pag tinatanong ako ng anak ko, Daddy, may aliens ba sa outer space? Ang sagot ko ay, I don't know. Or, hindi ko alam. At walang mali dun. Sometimes, the best answer is, I don't know. Salamat sa panonood. Shoutout din kay Hugh Yuan at Carlo Rano TV. Lahat ng new subscribers at yung mga nagko-comment at nag-like kahit dislike. Salamat sa inyo lahat. See you sa next video. Bye-bye!